PWD, si General Bautista, si Rolly. Ilagay ko yan dyan. Pinangunaman naman din natin Bini Pangulo Duterte itong inauguration ng dalawang bagong linya ng LRT2. Ito nga yung Marikina Castle at itong Antipolo Station kung nasaan po ngayon. Ayon sa Department of Transportation, magkakaroon ng soft opening itong mga dagdag na estasyon sa Lunes, July 5, 2021. Mapapagilis nito mga dagdag na estasyon ang dami ng mga commuter mula Nacua sa Manila hanggang Masinag sa Antipolo sa 30 to 40 minutes. May kumpara sa 3 oras kung sila ipapiyangin sa jeep o di kaya ay bus. Samantala at hindi kanina, matapos itong programa dito sa LRT2 Extension Project, nakita natin si Pangulo Duterte, ginusto niya sana makasakay dito sa tren ng LRT2 at sabi na niya, limitado lang yung kanyang experience sa pagsakay sa tren. Gusto niya sana may experience kanina at sinuntahan yung susunod na istasyon ng LRT2 pero siya hindi muna pinayagan ng kanyang presidensya sa Joyce, pwede ba malaman kung kaninong administrasyon nagsimula ang proyektong ito? At itong project na po na conceptualized 1999 pa, and then ito yung napubahan ng NEDA for Monday, bandang 2015. Marami po nilagdaanan ng proseso yung construction nito, pero ngayon lang natapos itong LRT2 extension project, particularly yung nabang nagawa ng dalawang dagdag na na Marikina Castle at Antipolo. Maraming salamat sa iyo.